Good afternoon, Yusek. Pa-expound lang po sa statement ni Secretary Chodoro. He said the Philippines is at the spearhead of current threats to the international order, citing China's latest illegal action sa West Philippine Sea. And he said, and I quote, "The President has instructed us to be unyielding and to reshape our defense ecosystem as quickly as possible into a multi-threat, multi-domain system." Okay, unang-una, alaman po natin kung anong sinabi ng Pangulo na we will not surrender a square inch of our territory. So hindi tayo titiklop sa ating pagpoprotekta sa parte ng karapatan natin, ng bawat Pilipino at ng interes ng ating bansa. So ang nais lamang po din ng Pangulo ay palakasin ang ating puwersa para sa ating defense. At the same time, makipag-ugnayan sa mga nasyon na may parehong values and goals. Yun lamang po. Ito'y para sa atin na rin. Internal resilience ang kinakailangan natin.